Hey guys, happy weekend! Welcome back to my channel. So another bike vlog. This time pupunta tayo sa Marikina and let's see kung saan pa tayo makakarating. Dito na kami ngayon sa tulay ng San Jose. Tara, drone muna tayo habang maganda pa yung panahon. Kasama natin si Jer at si Temo. So tara, tuloy na tayo. Let's go. Hey guys, so dito na tayo sa San Mateo na magwe-withdraw. Wala talaga akong cash na dala kaya magwe-withdraw, pero offline yung BDO tsaka tong BPI. So hindi pa tayo nakakain. So andito na tayo sa boundary ng San Mateo and Marikina. So malapit na tayo sa riverbanks and masyado pang maaga. So tingnan natin kung saan pa tayo makakarating. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. Nandito na tayo ngayon sa Marikina. Mukhang maganda mag-picture kaya huminto kami. So nakakita din kami ng nagtitinda ng taho. Tara, breakfast taho. Check the mic and make sure it sound right, boys.
it sound right, boys. Hey guys, so after ilang padyak, andito na tayo sa Marikina Riverside. Chico, mauna na ba tayo? O, tara! Check the mic and make sure it sound right, boys. Dito. Hey guys, so andito tayo sa kabilang side ng Riverside. So, wala masyadong tao. Tara, drone tayo. Hello! Uy! Masyado pang maaga guys. Wala pang 9 AM and hindi pa kami nagbe-breakfast. Wala pa rin kami makitang ATM. Hindi pa maka-withdraw. So mula Montalban, San Mateo hanggang Nangka, Concepcion, puro offline yung ATM. So hopefully dito sa Sports Center meron o kaya sa Masinag. Tara, tuloy na natin to. Let's go! Check the mic and make sure it sound right, boys. So ayun guys, nakarating na tayo sa Marikina Sports Center and finally nakapag-withdraw na tayo. So makakapag-breakfast na tayo. Ayun guys, kain tayong turon, 20 lang. Check the mic and make sure it sound right, boys. Yabang ah! Sana all marunong mag-1-hand. Hey guys, so ay nakarating pa tayo ng SM Masinag. Push! Check the mic and make sure it sound right, boys.
it sound right, boys. So ayun guys, nakakita kami ng buko juice. Break ulit. Tara, inom tayo. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. Hey guys, so ayun, nakarating na tayo dito sa parang Marikina, and then pupunta daw kami sa AFP, and sa Ampid na daw kami lalabas. Tingnan natin kung ano mangyayari. So ayun, yung banayad namin naging ahon. Dito kami dumaan sa may parang Fortune, Modesta. Hindi ko alam, first time ko lang makarating dito. Pagod na ako, daming ahon, pahinga lang saglit. So almost 12 PM na. Dito na kami sa Barangay Santo Niño, San Mateo, and puro pataas. Nabudol talaga ako. Hindi ko alam kung inaantok ako or nagugutom na. Dito na tayo sa Santo Niño Parish Church sa San Mateo, and tutumbukin na lang natin yung papunta sa main road at uuwi na tayo. Finally, sabi nila wala na daw pahon, so hopefully totoo. Ito yung mga bumudol sa akin. Malulumpo na ako guys. So ayun guys, dito na kami sa San Mateo, sa gitnang bayan. Pahinga lang, and rarat-ratin na yan pauwi kasi mukhang uulanin kami guys. So ayun guys, andito na tayo malapit sa amin. Success! Salamat sa pagsama sa amin. Susunod ulit. Bye bye!